But, so guys, ito yung lower limb exercises bago siya tatayo. So, yan. Nahihirap siyang kaya niya para mag-exercise muna. Yan, ito yung mga paa po uli. Yan. Exercise ko muna ito bago ko itayo ito. Diba? Hina-hina pa ako. Dati. Wop! Doon ta! Wop! Ganyan sa loob. Yan. Yan. Tulog ka pa. Yan. Kasi ba? Motor lamig yan ka. Yan ang barang na. Yan. Ito mo. Ang mga sis. Kasi ba? Ang nga muna. Ang mama ko eh. Guys, tayo sa San Jose. San Jose Galang. Sa ating stroke patient, si Abunoli Peña. Yan. Kasama si Arisal, asawa niya. Magkakakas lang ni kanyang pamangkin. Tama nga. Si Lodi. Tama. Yung pagkakaligo ni diba? Pas ka, mayroon ito ka kayo. Stay pali ka. Kaya baka mo na ako na eh. 10 minutes, di ba na eh? 10 minutes. Minibab, starter, minibab, starter. Yan, yan. Medyo ka niya, 10 minutes ka rin. Yan, so ito po ay nagde-develop ng kanyang lower back. Kapag nakakaupo yung ating stroke patients, nade-develop yung kanyang lower back. Yan. Hindi puro higa. Pag puro higa, magkaka-bedsore. Yan, di ba? So, dyan ba? Di ba makakaupo ka niya ba? Di na ka makaupo niya? Ba? Kaya, tayo ka. Ba? O, kakatayo na. O, mahina to ha. Tukod to ha. Sige, tukod ka. Ready? Tayo. Tayo diretso, sit bali, tayo. Ayan. Jalan tayo, di ba? O. Ayos ba? Opo. O, atak mo dyan. Baka mo. Ayos lang? Wow. Improving ha? Ilan lang? Dalawa? 20? 20? Sabi natin 20? Daan na naman. O, gamitin yung pamo kuya ha? Sige, tayo. Ha? Tayo. Tayo. Step by, tayo. Tayo ka. Tayo ka. Opo. Wala ako sa camera. Hindi. Upo ako ito. Nandito? Dito? Bayan mo lang. Ano ka sagad ka ron? Sagad ka. Yan. Yan. Wala na dito na sa tao. O, dito ka. Okay na yan? O, straight body ka. Straight body para makita sa camera. Yan.
Stand by, stand by. Oh. Opo, dandan po. O, tayo. Opo. Tayo. 4. Sige. 5. Sige. 6. Sige. 7. 8. Sige. 9. Sige. 10. Sige. 11. 12. Hindi siya lang ha. 13. Ba? Wala na yung 14. binirenta ng bobo ko. Wala na. Sige. 15. Ba? 16. Ba? 17. Ba? 18. 19. Ba? Oh, 20. Oh, diretso. Tayo. Nagawa ka daw. Basic. Kaya nagawa po ni Kuya Noli ang 20 upo tayo na walang kahirap-hirap. Diba? Dati hirap pa, di ba? Ang masasabi mo? Meron ko sa Diyos. Yo, tsaka sa anak mo, salamat. Dalawa, di diyan. Ayan. Hindi na pa nakatingin yan. Sa katapusan, Ivy ha. Magkait pa sa kutak. Ano po saan? Pangmanaraw. O sige, oh. Po, very good, oh, di ba? Hawakan mo ngayon to. Oh, what will you say? Ang masasabi mo? May malaro sa house na. May malaro sa inyo. Oo. Siyempre, buong Pilipinas yan ba? Ano naman? Ginagamit natin ang buong Pilipinas, ba? Meron bang kilalang nurse sa ospital ng Raya? Bakit? Sabi mo? Yung babae na kilala ko to? Kaya mo kala ko siya. Kala ko papa eh. Kala ko, nasasabihin mo. Huwag ka nga na, baka mata. Huwag ka talaga. Kala ko, nasasabihin mo. Sana, mawa ka. Kala ko. Gusto ko manugang yun? Kala ko, nasasabihin mo. Ito guys, so sinisyo ni Kuya Noli yung aking Pagagon 20. So bukas 25, di ba? Pinanimanin mo lang eh. Ha? Pinanimanin mo lang yung 20. Di ba? Basic, di ba? Ito, dito ba natin? 30? Ha? Masagpo pa? Kaya pa? O bukas naman? Bukas naman. Minani-mani 20? Parang ganun naman ang chicharon. Ha? Kailangan kailangan bibigyan ko na yung bigas. Hindi ka bigay siya. Mamaya, Ubusan. uubusan ako. Oo. Ginagamit ko yung tubig. Buong katawan nila. Ikaw, sa kanya. Maganda kasi ito. Sa mga lalito. Pag na ako, putang ko lang. Sali ko. Oo, ano eh. Pwede ka na sali ko siya ganang ako bayan. Oo, sige pa yung budget. Na. Aray. Nakakatuwa ka naman ba? Pero sinisyo mo lang. Aba, minani mo lang eh. Yung 20. Hindi ka na mag-uwi siya. Di na. Kami na muna. Kasi malambot yan eh. Ito po kasi ate, wala siyang sinasandalan. Ito yun. Wala. Sige, ba? Pa. Sinisyo mo ang 20 ko, Pap. Kala ko mahirapan ka. Minanin mo lang. No. This is the great improvement of Papu Noli. Always, ilang session na ba ito? Ha? Session na ba ito? 14 session na yan. So, 14 days na po tayo. So, ito po kanyang great improvement sa 14 days natin. Siya po ay nakakaupo na ng matagal. Ito po dati. Siya po ay out of balance. Sa tumba. Ngayon po, hindi na. Diba? At sinisyo niya 20 po tayo ko. Minani lang guys. Grabe talaga siya po nung ulit. O ba? Kaway ka. O, kami niyang, ito yung kami niyang stroke. Yan, nakagalaw-galaw na rin. Bab? Malaki ng improvement mo. Bab? Alam mo ba? O, yung gulong mo, yung ito ba rin? O, ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hop! 1, 2. Ilang metro mo gagawin na yun eh. Nga ba? Ilang metro?
Piti mo. Nagaw din, Ali. Ay, hindi. eh. Alaw, tsaka mag-careful. Hop, coach! Hop! Cha, cha, cha! Oh. Hindi naman ko pang kay. Apulo. Ne? Oh. Talang. Talang. Oh. 1. Yung pinapulo. 1. 1, 1. Po. 21. 2, 22. 23. 24. 3. 25. Lalakad na to ah. Kung may bulsa ko na ito ah. 26, Eh. Eh. 27, What? Eh. Asa mo? 28, Wala pa, bubuka. O na. 28. Ano na? 29. O, 30 ha. O, tayo, tayo. 30. O, tayo. 30 ka na. O, bukas ang pundahan. bukas na lang. Bukas naman, 40 ha. Magpiasa ka ha. Pera ka na. Sige. Gusto mo ipagay mo rin po. Oo. Yung pag-ganyan ko, may 40 tayo. May 40 niya po, sure ko ito. Okay lang? Angat mo siya. Okay lang. Hook! Ha? Hook! Oo, naman niya ka mo. Kuya. Yan. Bak, masahin kayong bagyan eh. Nakakuwarenta ka ba? Yung kaliwa kaya, Sit down mamaya. yung gagawin natin sa kaliwa. Malakas ka na ba? Kung may magulo. 40 yung nagawa mo. Wala pa sa'yo eh. 40 yung nagawa mo. Pag gusto mo, dati 10-10 lang. Kala ko iwala yun sa kanya. Ha? Iwala yun sa kanya. 40 ba? Nagawa ka ba? Matindi ka ba? 40 kayo na? Oo! Bukas, kwenta yan. Ano? Hindi, naka-30 ka. Bukas 40. Sunod 50. 60. 100. December nga, no? Malakas ka na ba? Wala na akong tricycle ngayon. Bakit? Nandito ako. Mapano lulog mo? Mapano lulog mo? Makain na eh. Pwede. Sunod na So ako guys, dito. this is the therapy for abdi therapy in Apunoli. Penya dito po tayo sa San Jose, Magalang, Pampanga. So this is our 14th session. Siya po ay naka-30 upo tayo. Sinisiw lang po at tumatagal na po yung kanyang balancing sa pag-upo. Ayan. So again, sa kanyang pamilya, sa kanyang mga anak, si IP at si JR. At sa anak po ni Ate Sally, sa mag-asawang ito, at kay Ate Lodi, siyempre, binamit niya bilang naging bahagi ito kung bakit ako nandito ngayon. Yan. At siyempre sa tahanan ito namin ginagamit, sa inyo po lahat, maraming salamat po at patuloy niyo po panoorin ito aming vlog. At please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Modernong Mangkeping 2, stroke therapy po ito. Ayan. God bless po guys.